Ini yata miksalo. Namo tinuki ang tinuki ang boss na yan. Ha?
Paano na? Wala eh. Alas, alas.
Ah, balos siya, balos. Si balos. Pagbalo niya ating kaya. Ah, Pagbalo niya mo ating kaya. ang balo niya yata yung kanti, ah. Puro na lang balo ng tatang. Ano yata balo? May balo ng tuna. Ano yung balo ng tuna? Pagbalo niya. Ang mangarap lalapit sa lalo na. Ha? Yung mangarap lalapit. Maglaling-laling natin dito, mga dagol lapis. Oo. Ano, kanila pa pumunta? Irado ko rito. Ikot pa ako. Kansiyeta.
Ay, may tayo ano ka rin. Ha? Tayo ano ka rin. Oo. Ano, donut lang. Yan! Wala pa kulis siya. Nagininom ka? Ha? Nagininom ka? Bakul. Tuwan, pinatuwan. May asawa na. Lakpanan ka lang din kaya ko. Nga pupunta na larin ka rin. Makipadwas-padwas na lang naman ka rin. Nakapwento. Kabanan ito. Ha? Kakabanan niya na ako. Adi, diyan makapalo. Hindi mo ka rin ang makatipag. Madalo.
tatagal na naman yung balos. Balutin eh. Parang daw na naman yung balong ah. Balong yan. Balo ya, balo. Balo ya, balo. Ano wala anong oras linol? Ha?
Ha? Malo. Yan. Yan. Yung chat na ninyo guys. Bye. Nakano rin naka-live eh. Wala ka nung wala. Yan. Lula pa mo rang manal ba kayo?
Yan! Yan, panadala na po. Yan! Tayo! Yan! Yan! Kinetik na ka, nagkahinay ko ah. Ayan, pato ng Morella fish yan. Ayan, matong kalapis. Na?
Nabuburan yung kata. Kaya nagpapagalan yung pamain mo. Yan. Yan. Dahil tugay nga rin yung tangan yan. Ha? Natangid ba ka? Kaya tugay ka man, nasa ka. Ayo. Mamoy tandudog, pakay nyo, no? Nakalukula po kayo pa, na, oh.
حكومة. ولد البلد اللي معنا في كل بيت، في كل مكان. ولد البلد البطل. Wala mo gamutin din. Ha? Kapan kalam anak guys jalan. Muhammad Khair. Ayo. Wala tayong Diyos eh. Ha? Wala tayong Diyos eh. Kung kalian tu. Ada tani. Inta bas. Sem Ali sem kalam.
Ilan rawada? Pero mafi roada খালি হলা এটা কালা মানে রই যা খালা এটা রো মাফি রো খালি Talbog niyo. Ah.
Ha? Yun! Sinundera yung mo. Bakit naman nakatapos? Dulo kaya kayo, ha? Sagat kayo tayo. Sagat kayo tayo. Tansi. Tansi. Parang bukan. Tatagal na.
Ha?
Na may tinok nang yan naman tinagaling mo tiyan. Ah. Tiknangan may tinok nang yan naman tinagal.
May nagwayo. Ito sa bata kaya. Ano din may magkakasunod na kaya? Biro na naman kayo mo. Hindi pa kalapis. Andun ko mga. Maghang.